mga sangkap na kakailanganin natin, kailangan natin ng 2 piraso ng chicken fillet. Lalagay natin siya sa bowl at saka budburan natin siya ng 1/2 teaspoon ng asin. Magdagdag din tayo ng 1/2 teaspoon ng garlic powder. Kailangan din natin ng 1/2 teaspoon ng onion powder at 1/2 teaspoon ng white ground pepper. Pwede rin yung black ground pepper. Tapos imamasahe lang natin yung seasoning para ma-spread siya evenly. Then, sa isang flat surfaces, maglalagay tayo ng plastic wrap, yung enough lang na makover natin yung ating chicken fillet. At ilalatag natin yung ating seasoned chicken. Unang ilalagay natin yung ating ham. Gamit ko dito yung turkey ham, pero pwede rin yung anong available ninyo sa bahay. Then, maglalagay tayo ng 2 mozzarella cheese. At ilalagay natin sa gitna yung Edin cheese, yung Filipino cheese. Tapos, i-roll natin siya. So, habang nire-roll natin guys, dapat higpitan natin yung pagkaka-roll natin sa kanin para hindi siya maging loose pag naluto na natin siya sa mantika. Kagaya nito. Tapos, isisealed natin yung kanyang dulo. So, pag natapos na, i-chill lang natin siya for an hour or overnight. For the coating, kailangan natin ng itlog. So, ibibit lang natin siya. Then, ibababad natin dito yung ating chicken fillet. Bago natin sa i-transfer sa ating breadcrumbs. Tapos, sapat na may mainit na mantika, ay ipriprito natin yung ating chicken cordon bleu. So, while niluluto nyo siya guys, dapat i-flip nyo rin siya para makluto naman yung kabilang part. So, lulutuin lang natin yung ating chicken cordon bleu ng 8 to 10 minutes under medium flame. Yan, luto na siya. There you have it guys, ang ating chicken cordon bleu na mas cheesy. Para sa mga bagong videos guys, huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel, kusinera.ph. At maraming salamat sa panunood!